Turuan din natin ang mga bata ng tamang paghugas ng mga kamay. Basain ang kamay ng tubig at lagyan ng sabon. Kuskusin ang iyong mga palad. Gayon din ang pagitan ng mga daliri. Pati na ang likod ng mga palad at daliri. Ganon din ang iyong hinlalaki, kasama ang mga dulo ng iyong mga daliri. Pagkatapos ay iyong palapulsuhan. Gawin ito ng kahit 20 segundo. Pagkatapos ay banlawan ng tubig at patuyuin. This program is brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee, FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines, kaso ng COVID-19 sa bansa umabot na sa 24,175 pero ang magandang balita, COVID-19 recoveries umakyat na sa mahigit sa 5,000. National Capital Region at Cebu nananatili pa ring main battleground ng COVID-19 batay sa ginagawang pag-aaral ng mga UP expert. Pangulong Rodrigo Duterte may iaanunsyong direktiba sa June 15 na may kaugnayan sa community quarantine ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque. Dine-in sa mga restaurants sa GCQ areas, papayagan na simula sa June 15 pero 30% lang ang capacity ayon sa IATF. Implementasyon ng Balik Probinsya Program pansamantalang sinuspinde ng gobyerno. Petisyon ng ABS-CBN laban sa Cease and Desist Order ng National Telecommunications Commission muling tatalakayin ng Korte Suprema sa July 13. Executive Secretary Salvador Medialdea inatasan ni Pangulong Duterte na pangunahan ang selebrasyon ng Araw ng Kalayaan sa Luneta. PNP, General hindi papayagan ng mass gathering sa pagunita ng Araw ng Kalayaan. Sa balitang pulis, 2 Chinese national na umano'y sangkot sa pagdukot ng 3 Chinese national patay sa engkwentro sa ginawang follow-up operation ng PNP Anti-Kidnapping Group. Sa balitang abroad, 6 na katao patay, 3 sugatan dahil sa matinding pagbaha na dulot ng rainstorm sa Central China. At ating kilalanin ang isang calligrapher na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon lalo na sa mga kabataan kahit ngayong may COVID-19 pandemic. Magandang gabi Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita.
Umakyat na sa 24,175 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Ito matapos na makapagtala ang Department of Health o DOH ang 443 na karagdagan pang kaso. Sa bilang na ito ay 253 ang fresh cases habang 190 naman ang late cases. Sa mga fresh cases na ito, 35 ang mula sa National Capital Region, 66 sa Region 7 at 152 naman ay mula sa iba pang lugar sa bansa. Ang mga late cases naman, ang 48 ay mula sa NCR, 6 sa Region 7 at 136 naman sa iba pang lugar sa bansa. Record high naman ang naitalang bilang ng nakarecover mula sa sakit na nasa 270. Dahil rito, makyat na sa 5,165 ang bilang ng mga pasyenteng gumaling mula sa virus. May siyam namang naitalang nasawi dahil sa COVID-19. Sa ngayon, nasa 1,036 na ang kabuang bilang ng nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Meron po tayong 253 fresh cases na nadagdag sa ating talaan, kung saan 66 ay galing sa Region 7, 35 ay galing sa National Capital Region, at 152 ay galing sa iba't ibang mga rehiyon sa bansa. Para naman po sa mga late cases, nakapagtala po tayo ng 190 cases na ang resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang nababalidate dahil ngayon lamang na-submit ng ating mga laboratories. Sa 190 late cases, 48 ay galing sa NCR, 6 ay galing sa Region 7, at 136 ay galing sa ibang rehiyon. Ang total confirmed cases natin ngayon, as of 4 p.m. today, June 11, 24,175. Kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 443 cases. Sa total confirmed po natin, meron tayong 270 na nakarecover, kaya ang total recoveries ay nasa 5,165. Sa deaths naman, merong nadagdag na siyam, kaya sa kasalukuyan ay nasa 1,036 na po ang total deaths na ating naitala. Nananalo na laban sa COVID-19 ang maraming mga lungsod sa bansa. Ito ang sinabi ni UP Professor Guido David na kasama sa nagsasagawa ng mga pagsusuri laban sa pandemya. Pero ang natitirang battleground anya sa COVID ay ang Metro Manila at Cebu. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Maraming lungsod na kasama sa General Community Quarantine ang nanalo na sa laban sa COVID-19. Kasabay nito sinabi ni Professor Guido David na bahagi ng UP Octa Research na batay sa kanilang mga ginagawang pag-aaral ay nananatili pa ring main battleground ng COVID-19 ang National Capital Region at Cebu. Ang iba pang lugar maliban sa NCR at Cebu ay nananalo na anya laban sa COVID. Bagay ang Davao anya ay bumubuti na rin ang COVID situation. Habang sa iba pang lugar kagaya ng Bataan, Cavite, Laguna at Batangas ay may mga mangilan-ngilan na lamang na COVID cases ang naitatala. Most ng mga GCQ cities natin, okay naman sila. So hindi ko masasabi lahat na yan kasi napakarami nilang winning the war. So actually yung natitira na lang battleground kumbaga ay NCR, Cebu. Yung Davao is actually nag-improve na rin siya. Matatandaan ng Octa Research Team ay una nang nagbabala noon kung magkakaroon ng anilay premature relaxation ng Enhanced Community Quarantine matapos ang Mayo 15 ay inaasahang lolobo sa 24,000 ang COVID cases sa bansa. Batay sa datos sa mga inire-report na COVID cases ng Department of Health kada araw, ang karamihan ng mga kaso mula sa Region 7 ay nagmula sa Cebu. Kaugnay nito, sinabi naman ni UP Professor Ranjit Ray na magsusumite sila sa Interagency Task Force ng kanilang report at rekomendasyon kaugnay sa mga ginawa nilang pag-aaral sa trend ng COVID-19 infection sa bansa. So ngayon, bagamat nakakabahala ang mga numero ng COVID cases sa bansa, hindi naman anya ito dapat na magdulot ng panik sa publiko, lalo na't dumarami naman ang nagkaka-recover mula sa sakit. It is manageable. Right now, the numbers are a cause of concern but not a cause of panic. There shouldn't be a cause of panic because the numbers are still manageable. Our recoveries are improving. The mortality is also going down.
And health capacity because of the ECQ has also gone up. So Kaugnay nito, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pinaplansya na nila ang pagpasok sa isang partnership sa University of the Philippines upang makatuwang sa data analyzation ng COVID-19 cases sa bansa. Just to inform everybody, meron na po kaming inaayos na partnership with University of the Philippines para makatulong din po natin sila in analyzing our numbers and providing, of course, recommendations to DOH and the whole of government. Inaayos na lang po yung aming data sharing agreement. And Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Iaanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Lunes, June 15, ang kanyang latest na direktiba sa implementasyon ng community quarantine sa bansa sa gitna ng paglaban sa COVID-19. Ang nalalapit na pronouncement ay nasa na matapos na magpulong nitong Miyerkules ang IATF at gumawa ng rekomendasyon sa Pangulo tungkol sa kapalaran ng COVID-19 restrictions. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ang rekomendasyon ng IATF ay di pa pinal. Nakatakda sanang makipagpulong ang Pangulo sa IATF sa Davao City kahapon pero ipinagpaliban na ito sa June 15. Konting intay na lang po. Mismong si Presidente Duterte po ang haharap at kakausap sa taong bayan sa Lunes, June 15, para i-anunsyo ito. Yung mga naglilik po ng dokumento, hayaan nyo naman pong Presidente na ang mag-announce. Ginawa ng mandatory ng Bureau of Immigration o BI ang COVID-19 rapid test sa higit 3,000 opisyal at empleyado nito sa buong bansa. Sa isang statement, sinabi ni BI Commissioner Jaime Morente, ang mga tatanggi na magpasuri ay hindi papayagang makabalik sa trabaho. Lahat din ng accredited liaison officers at representatives ng travel agencies at law offices na nakikipag-transact sa ahensya ay kailangang sumailalim sa rapid testing. Inatasan din ni Morente ang mga empleyado ng BI sa immigration field offices at subports sa labas ng Metro Manila na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan para makakuha ng libreng COVID-19 test para sa frontliners. Una rito, isang empleyado sa main office ng ahensya sa Intramuros, Maynila ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa BI, ang mandatory testing ay nagsimula nitong Miyerkules sa main building ng ahensya sa tulong ng city government. Sa loob lamang ng 3 linggo ay patuloy pang dumarami ang bilang ng mga bilanggo at jail personnel na tinamaan ng coronavirus disease. Batay sa datos ng Bureau of Jail Management and Penology o BJP, umakyat na sa 745 bilanggo at 125 jail personnel na ang nagpositibo sa virus. Mula sa mga bilanggong tinamaan ng sakit, 388 sa mga ito ang nakarecover habang 6 ang nasawi. Sa hanay naman ng mga jail personnel, nasa 6 na po ang naitalang active cases habang 65 naman ang nakarecover na. Karamihan sa mga tinamaan ng sakit ay mula sa Cebu City Jail. Sa kabila ng tumataas na bilang ng COVID-19 sa mga bilangguan, ay wala pa ring sagot ang Korte Suprema hinggil sa humanitarian mass release ng mga bilanggo. Inaprubahan na ng Interagency Task Force ang panukala na unti-unting payagan na ang dine-in services sa restaurants sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine. Ayon kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, simula sa June 15 ay papayagan na ang dine-in sa mga restaurant. Pero 30% lamang dapat ng full capacity ng establishmento ang papayagan na makapasok para sa dine-in. Sinabi ni Lopez na nagpalabas na sila ng safety protocol noon pang nakaraang linggo para mapagandaan ito ng mga establishmento. Kabilang dito ang pagkakaroon ng 1.5 meters na layo sa pagitan ng mga upuan at lamesa. Dapat ding mayroong acrylic o clear glass sa pagitan ng bawat customer. Magsasagawa naman ng random checks ang DTI sa mga pasilidad sa sandaling magbukas na ang mga ito. Samantala, sinabi naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang desisyon ng IATF na payagan ng dine-in services sa GCQ areas ay may layong makabalik na rin sa trabaho ang marami pang manggagawa mula sa restaurant industry.
Pumunta naman tayo sa rekomendasyon po ng Department of Trade and Industry sa protocols para sa reopening ng dine-in food establishments. Ito po ay good news sa mga nagtatrabaho sa mga restaurants at yung mga namimiss ng kumain sa mga restaurants. Papayagan na po ang hanggang 30% capacity sa mga restaurants maski meron pong GCQ. Ano po ang kondisyones? Kinakailangan siyempre yung minimum health standards ay maobserba. Okay? At kinakailangan po merong post-audit mechanism na pamumunuan ng DTI, DOLE, DOT, DOH, DILG at LGU Health Office at iba pang deputized organization para masiguro po na ang mga minimum health standards ay nasusunod. Pansamantalang sinuspinde ng gobyerno ang implementasyon ng Balik Probinsya Program. Ayon sa National Housing Authority o NHA, ito'y para unahin muna ang mga locally stranded individual na maihatid sa kanilang mga probinsya sa gitna ng community quarantine. Si Sam Cepeda sa detalye. Sinuspindi muna ng gobyerno ang implementasyon ng Balik Probinsya Program para mabigyang prioridad na maihatid ang mga individual na stranded sa Metro Manila pauwi sa kanilang mga probinsya sa gitna ng community quarantine. Ayon kay National Housing Authority o NHA General Manager Marcelino Escalada Jr., malinaw ang ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na asistihan ng mga stranded na individual dahil sa COVID-19 restrictions. So, since nag-mix up na ang ating population, I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin. Kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And these are the OFWs, the construction workers, ating mga turista and estudyante. So that is the arrangement right now. Dagdag pa ni Escalada, ang programa ay muling maipagpapatuloy oras na maasistihan ang lahat ng locally stranded individuals. Ang Balik Probinsya Program ay ang long-term solution ng gobyerno para ma-decongest ang Metro Manila at mapaunlad ang mga probinsya. Una rito, isang taang individual na ang nakinabang sa programa at nakauwi na sa Leyte. But I foresee that in the next month, let's say for example July, I think bababa na ang demand ng stranded and therefore si Balik Probinsya will now take our second rollouts by that time, coming from our provincial governor and mayors. That indeed, on the other hand, ready na rin sila to accept as the receiving LGUs of our Balik Probinsya beneficiaries. Para lang din to see that while the national government is ready on one hand, on the other hand, the local government units is also ready to receive their own constituents. Para sa Eagle News, Sam Cepeda, we live in interesting times. Samantala, nilinaw ng Malacanang na hindi kailangang magbayad ng buwis ang mga online seller kung ang kanilang net income ay mas mababa sa 250,000 pesos kada taon. Sinabi ito ng Malacanang sa isang press briefing na sinuportahan naman ng National Economic Development Authority o NEDA. A year? 250,000. 250,000. Okay, yung mga kumikita ng 250,000. The taxable income ay Yes. subject to tax. Pero pag Okay. below 250,000, exempt po yan. Okay. So yun po ang sagot, no? If your online business net income does not exceed 250, wala naman talaga kayong babayad. So magrehistro na po. Ang binabanggit ng dalawang opisyal ay ang probisyon sa existing na tax reform law. Una rito, naglabas ang Bureau of Internal Revenue o BIR ng Memorandum Circular na nakasaad na kailangang iparehistro ng mga online seller ang kanilang negosyo sa ahensya at ideklara ang past transactions para sa tax purposes. Samantala, para sa isang kongresista, hindi napapanahon ng pagkabataw ng buwi sa online seller sa gitna ng COVID-19 pandemic. Si Eden Santos sa detalye.
Kinundi na ni AXIS Party List Representative Ninya Tadura ng Bureau of Internal Revenue o BIR kaugnay sa kanilang memorandum circular na magpapatupad ng pagbubuwis sa mga online sellers. Ayon kay Taduran, hindi napapanahon ng kautusan dahil karamihan sa mga online sellers ay napuwersa lang na magbenta dahil sa pandemya. Tila anya walang konsiderasyon ng BIR lalo na at karamihan sa online sellers ay nawalan ng regular na trabaho dahil sa lockdown. Bakit kasi ang maliliit ang tina-target ng BIR? These online sellers just want to put food on the table. This might even be just a temporary activity for them until they find a more stable job. Payo ng kongresista sa BIR, ipagpaliban ang July 31, 2020 deadline para makapaghanda ang mga online sellers sa kanilang pagpaparehistro. Batay sa Memorandum Circular 60-2020, hinihingi ng BIR sa lahat ng mga nagninegosyo online na magparehistro at magbayad ng buwis batay sa mga probisyon ng Section 236 ng Tax Code. Hinihingi rin ng BIR na ideklara ng mga online sellers ang kanilang kinita sa nakaraan at kailangang magparehistro sila ng personal sa Revenue District Office hanggang July 31, 2020. Ang lalagpas umano sa deadline ay mapapatawan ng penalty. I know that every business should be registered and consequently pay taxes pursuant to the tax code, but setting an immediate deadline and warning them of stiff penalty is very insensitive. Let the people recover first from the financial beating of this pandemic. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, petisyon ng ABS-CBN laban sa cease and desist order ng National Telecommunications Commission muling tatalakayin ng Korte Suprema sa July 1. Yan na iba pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichops, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichops. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, IMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free.
Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Petisyon ng ABS-CBN laban sa cease and desist order ng National Telecommunications Commission. Muling tatalakayin ng Korte Suprema sa July 13. Si Moira Encina sa report. Sa susunod na buwan pa muling maisasalang sa deliberasyon ng Korte Suprema ang petisyon ng ABS-CBN laban sa cease and desist order ng National Telecommunications Commission. Sa kauna-unahang CJ Meets the Press Online, inihayag ni Chief Justice Susana Peralta na nasa agenda ng Supreme Court en banc sa kanilang sesyon sa July 13 ang hiling na TRO ng Media Network laban sa kautusan ng NTC. That will be deliberated on July 13 because we waited for the comments of the House of Representatives, the lower house and the upper house, and then I think we only received the comments last Monday or last Friday. So the member in charge asked for July 13th for deliberation. Pero sinabi ni Peralta na walang katiyakan kung sa nasabing petsa ay magbobotohan na sila kung mapaboran o hindi ang hirit ng ABS-CBN na ipawalang bisa at ipahinto ang utos ng NTC na itigil ang kanilang broadcast operations. Marami kasi nag-comment eh. We required the Congress, first and second yung Congress, to write comments. And then we also required ABS to file the reply on the comment of the Office of the Solicitor General. So nagkaroon ng mga exchanges eh. So as what we usually do, when there are several pleadings that are filed and we are not ready to resolve it yet, we choose for a date for the hearing or deliberation of that case. So the member in charge choose July 13. Mahigit isang buwan nang wala sa ere ang radyo at telebisyon ng ABS-CBN mula noong May 5 nang ilabas ng NTC ang CDO dahil sa kawalan ng prangkisa wala sa Kongreso. Sa kanilang petisyon, iginit ng ABS-CBN na nilabag ang kanilang right to equal protection at due process. Paglabag din daw sa right to public information at pagsikil sa kalayaan sa pamahayag ng CDO. Milyon-milyong piso rin daw nakita sa advertisement ang nawawala sa ABS-CBN mula na mag-off-air sila na pwede maging dahilan para magtanggal sila ng mga empleyado at magbawas ng mga benepisyo sa mga kawani. Ikinatwiran naman ng NTC sa pamamagitan ng Office of the Solicitor Ikinatwiran naman ng NTC sa pamamagitan ng Office of the Solicitor General sa kanilang komento na may kapangyarihan ito nagpatigil ng broadcasting operations kapag walang franchise mula sa Kongreso ang isang media company. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Ilang dayuhan ang nagmamay-ari ng Philippine Depository Receipt ng ABS-CBN. Ayon ito kay Nagkalusugan Representative Mike Defensor. Kaya naman, ang ibang media network pinagsusumiti na rin ng kanilang PDRs. Si Eden Santos sa detalye.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Kamara sa ABS-CBN franchise, ibinunyag niya na Kalusugan Party List Representative Mike Defensor na may mga dayuhang nagmamay-ari ng Philippine Depositary Receipt. Anya, ito'y batay mismo sa isinumiting mga dokumento ng ABS-CBN Corporation at ABS-CBN Holdings kung saan ay may non-Filipino ang kabilang sa stockholders. Sa kanyang presentasyon, sinabi ng kongresista na ang PDR sa pagtatago sa tunay na pagmamay-ari. Gate pa nito, malinaw na maraming layering ng korporasyon at ng pagmamay-ari ang ABS-CBN. Na merong panyaga, meron siyang kinabitan na korporasyon na Pilipino, pero ang kita, ang pagmamay-ari sa katotohanan kanya. So ito po yung slide ng ABS-CBN, one share, one stock. Ito po, katulad na banggit ko, ay violation ng ownership. Naninindigan naman ang abogado ng ABS-CBN na si Atty. Cynthia Del Castillo na wala silang tinatago at sumusunod sila sa regulasyon ng PDR. Si Castillo ay dating dean ng Ateneo Law School at nagpresenta ng PDR sa ABS-CBN. So from the very outset, gusto ko po lamang idiin na magkaiba po ang ABS-CBN Holdings Company sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. Yung holdings po own shares in ABS-CBN Broadcasting. So in this case, the PDRs were issued by ABS-CBN Holdings to investors under the terms of what we call the PDR instrument. This is a contract po between the investors of the PDRs and the issuer, who is ABS-CBN Holdings Corporation. This contractual arrangement has nothing to do with ABS-CBN Broadcasting. Because ang parties po ng kontratang ito, which is covered under the PDR instrument, are the investors and ABS-CBN Holdings. Hindi po parties sa PDR instrument ang ABS-CBN Broadcasting. Pinagsusumiti naman ng kanilang mga PDR ang iba pang mga media network. Nais ng dalawang komite na masuri at maikumpara ang PDRs ng mga ito. Para po sa kaalaman ng lahat, dahil po ang pinag-uusapan ay PDR, kahit po ABS-CBN lang po ang nag-a-apply ngayon, ay nais po ng komiting ito na makita lahat ng mga PDRs ng mga mass media and broadcasting companies na nabigyan na, formerly nabigyan na, or mag-a-apply pa lang dito sa joint committee na ito. Lalong-lalo na po yung mga major broadcasting stations natin. Sana po bago yung susunod na hearing ay makuha natin at mapag-compare natin kung pare-parehas ba ang laman ng kanilang mga PDRs. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Samantala, panoorin po natin ang pagdinig ng Joint Committees on Legislative Franchises at Good Government and Public Accountability sa ABS-CBN franchise na nakatutok sa Philippine Depositary Receipts. Kung 11,000 o hindi 11,000. 3 linggo na po kasi yun, Mr. Chair. Sa mga tweet, kung makakakuha tayo ng commitment sa kanila, napakadali naman po nun. Maaari po ba namin mahingi po ang commitment ng ABS-CBN? Oh, Mr. Chair, we commit po to submit all the requested documents before the next hearing po. Sige po. Inaasahan po namin yung submission po na yan. At dahil po hindi nyo rin po na-submit at hindi rin masagot, papabayaan po ng chairman ng joint committee ito na muling itanong ni Congressman Marcoleta yung kanyang katanungan ngayong gabi. Maikling-maikli lang po, Congressman Marcoleta, sa susunod po na hearing natin, kahit po ibang issue na po yung pag-uusapan natin. Congressman Marcoleta. Salamat po. Sinasabi po ninyo kasi na palaging walang control. Hindi naman kami nagbenta, hindi namin binigay ang ownership sa mga foreign holders ng mga PDRs. Pero kung tutuntunin po kasi yung mga dokumento nyo, halimbawa ito pong ABS-CBN Holdings Beneficial Ownership Disclosure dated October 28, 2019. Ito po yung admission ninyo . The PDRs unlock
the share value of ABS-CBN Corporation, allowing foreigners to participate. Sarili po ninyong disclosure ito eh. Ulitin ko po. The PDRs unlock the share value of ABS-CBN Corporation, allowing foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos. Kayo na po nag-admit ito. Hindi ko naman po salita ito. Kinuha ko lang po dito sa... Ito, kayo po may papel dito eh. Paano hindi... Nandun po yung pagdududa. Nandito po yung agam-agam. Hindi ko po sinasabing ako po yung tama. Wala pa pong makapagsasabi nito sapagkat sa tamang panahon po ito, maring dumating po sa Korte Suprema, sila po ang may final say dito. So, isa-isa po pinakikita ko sa inyo, inarmasan po ninyo yung PDR ng napakaraming kapangyarihan na kung saan manggagaling po yung kontrol eh. Hindi ko naman po kayo masisi. Siguro wala naman pong bibili na PDR sa inyo kung di naman sila bibigyan ng ganitong mga karapatan. Ganun din po yan eh. Ginamit po niyo yung PDR para tumaas po yung share. Ang problema, it will also achieve the twin evil na, you are allowing also the foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos. Kayo po nagsabi nito. Hindi po ako. Ganito po, Mr. Chair. Ang ano po kasi, ang ABS-CBN is a publicly listed corporation. Tama po yun, attorney? Di ba? Tama po. Kapag publicly listed company, nakapagbebenta po kayo ng mga shares sa ating mga kababayan. Tama naman po yun, di ba? Tama po. Ito naman po ay isang legal na pasilidad na ipinagkakalob ng batas. Kung sana po, naging yun na lamang sana yung ating paraan. Ang nangyari po kasi, bigla ngayong in-introduce nyo yung PDRs. Naintindihan ko na po because we should be able to take advantage of modern technology. And in the new financial market, we should be able to introduce creative and innovative financial instruments that would probably meet the peculiar needs of investors. Talaga pong ganun eh. Pero sabi ko nga sa inyo, kung hindi po sana kayo mass media company na ang tuntunin ay napakahigpit, halimbawa po, si Congressman Michael Defensor, meron po siyang napakalaking kumpanya na nagtitinda ng taho. Ano po yung 60-40 ang ano dyan. Talagang papayagan po yung pagmimayari ng PDR. Kahit mag-issue po siya ng PDR, hindi ko na po siya kukwestiyonin. Malayo ko na po siyang questionin siguro, ma'am eh. Kasi meron po talagang porsyento na inilalaan ng batas. Kaya lang ito po ang test po natin dito, whether or not yung paggamit po nating PDRs ay maaring nakalalabag. Ito po yung pinakapunto ng usaping ito. Kung sana po yung nagbebenta na lang kayo, malinaw na malinaw po yung unang test, yung control test, situs of control. Malinaw po, puro Pilipino eh. Masisino pa nating lahat. Pero kung PDRs po, Amerikano po halimbawa, Aleman, British, paano po natin, kahit na po magkahiwalay yung listahan natin, ma'am. O sige, meron kang PCD company Pilipino, meron kang PCD company foreign. Paano po ngayon matutuntunan ni Kong Boying Remulla kung yung pong foreign na yun, ibinenta niya sa kabilang, wala na po tayong matutuntun doon. Ito yung napakahirap. So, maski po yung saligang batas, hirap po na tuntunin kayo sapagkat napakarami po ninyong ginamit na kaparaanan. Hindi ko naman po sinabing sinadya ninyong itago, pero ganito po yung nangyayari. Kaya po humihirap. Kasi po ang PDR isang makabagong instrumento. Alam naman po ninyo na there are regulatory gaps in our present system. Tanggapin ninyo o hindi, kung minsan po, yung mga batas natin hindi makahabol sa bilis ng technology. Ang isa pong halimbawa, ito po.
ito pong conditional access system na binigay sa ABS-CBN Corporation para makapagpalabas po kayo sa pamamagitan ng cable. Ang sabi po ng NTC sa inyo, huwag muna kayong gagamit, sabi niya, ng isang cable channel hanggat hindi kami nakagagawa ng kaukulang tuntunin para i-regulate ito. Sinulatan po kayo ng NTC. Pero sa kabila po nun, pinagwalang bahala ninyo, tinuloy pa rin ninyo, ano po ang gusto kong palabasin? Nauhuli po yung talagang ganun po napakabilis ng technology. So, maski dito po, mabilis po yung pag-create natin ng mga financial instrument, hindi makahabol ang ating regulatory system. Yun po yung nagiging dahilan, kaya nagkakaroon kami ng pananaw na nagagamit po ninyo ang PDRs sa paraan na nababiolate po ninyo ang ating saligang batas. Yung po sa yung pong kapangyarihan ng isang PDR holder sa delivery or sale, nakalagay din po sa, hindi lang isang dokumento po ang ginagamit ko, sarili po ninyo ito. Tingnan po ninyo yung ABS-CBN Corporation na nakalagay po ito. Doon sa certificate po. Nakalagay po sa PDR certificate ito mismo eh. This certifies that blank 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 is are registered holders of the Philippine deposit receipts contained herein and is are entitled upon the payment of the exercise price of 10 centavos per share or such amount as may be adjusted herein in accordance with the terms of the PDR instrument to the delivery or sale of one existing share of stock of ABS-CBN Broadcasting Corporation for every one PDR held. Yun po ay possession, di ba? Ito naman po sa yung right of delivery, nandito pa. Pwede po sumagot. Ito po, bago niyo po sagutin, meron pa pong isang pinagbabatayan. Dito po sa inyong PDR instrument under item 2.3, ito yung sinasabi ko sa inyo. 2.3 form title transfer certificates. Upon exercise of the PDR exercise rights, the shares delivered or sold shall be lodged with the PCD unless and until the exercising holder, in case of delivery or subsequent transferee, in case of sale, requests for upliftment into registered stock certificate evidencing shares. Napakalaki po ng mga kapangyarihang binibigay nyo. Paano po ninyo ipaliliwanag yung binigay nyong kapangyarihan na pagkatapos po ninyong maibenta yung share, binigyan nyo ng karapatan yung holder na baguhin yung karapatan na nakasaad doon sa pamagitan lang ng isang extraordinary resolution. Nandito po eh. Kung mamarapatin niyo po, yung pong extraordinary resolution na yun ay hindi po extraordinary resolution ng ABS-CBN Broadcasting Company. Yun po ay extraordinary resolution ng mga PDR holders. Kasi po, yung in-explain namin kanina, yung relationship ng PDR holders at ABS-CBN Holdings Company ay contractual po. So alam niyo naman po na pagkontrata, both parties can agree to change the terms on the basis of contract. Wala pong pakialam din ng ABS-CBN Broadcasting Company. At yung mga nasa PCB nominee po na nasa kustodiya nila dahil sila ang mga underlying shares ng PDRs, ang bumoboto po niyan ay ABS-CBN Holdings Corporation, hindi po PDR holders. In no way po sila pinapayagan na bumoto. At yung ini-stress niyo po na delivery or sale, ang in-explain po namin, delivery to Philippine nationals kung sila ay entitled, in which case, i-deliver ng ABS-CBN holding sa kanila yung share upon exercise of the right.
Kung hindi po sila qualified, as in the case of foreigners, then ang kanila po ay yung sale. Ibibenta po yung shares at yung pera lang po ang mapupunta sa banyagang naghahawak ng PDRs. So, medyo magkaiba po sila. Naunawaan po natin. Final statement, Deputy Speaker Marcoleta. Final statement na po at sumobra na po kayo sa oras, pero bibigyan ko po kayong 3 minuto sa susunod na hearing bago po tayo lumipat sa panibagong issue. Salamat po. Hindi po nangangahulugan na natapos na po. Meron pa po kasi akong konting itatanong, Mr. Chair, pero if I am allowed a little time to summarize, ang pagdinig po natin sa mga PDRs o Philippine Depositary Receipts ay para lamang matingnan nating mabuti kung itong mga financial instruments na ito ay nakalalabag sa tuntunin na itinakda ng ating saligang batas tungkol sa pagmimay-ari o pamamalakad ng isang mass media. Napaka-importante po nito, Mr. Chair, sapagkat sa panahong ito, makabagong pamamaraan po para mag-raise ka ng capital, kukunti ang risk. Tama naman po yun, kagaya ng opening statement po ni Attorney, convenient po at saka beneficial ito eh. But no matter how creative it is, no matter how innovative that financial instrument is, it is incumbent upon us to see to it that the constitutional provision on ownership, it is actually a constitutional injunction against ownership of foreigners sapagkat talaga pong 100% ang hinahanap ng ating saligang batas. Kailangan po kasi nating mapangalagaan yun. Kagaya po nung nalalaman ng lahat, ang sabi nga po nila, meron po kasing prinsipyo sa batas, Mr. Chair. Alam naman po siguro ng mga abogado ng ABS-CBN, meron tayong Latin maxim on this particular subject matter na maaari natin gamitin. Cuando aliquid, sabi niya, ex prohibitor, prohibitor ex directa, prohibitor, as per aliquum. Sa English po, sabi nila, what cannot be legally done directly shall not be done indirectly. Sa Tagalog po, Mr. Chair, kayo naman po ay taga Bulacan. Pagpasensyahin nyo na po yung Tagalog ko, pero ililiwat ko po sa Tagalog, alang-alang po sa ating mga kababayan. Ang hindi mo magagawang, hindi ganito po. Pasensya na po, ano po. Ang hindi mo direktang magagawa na walang gusot, ay huwag mong idaan sa pagpapalusot. Salamat po, Mr. Chair. Hanggang sa ibang araw para makapagtanong naman ako. Maraming salamat, Deputy Speaker Marcoleta. Next to interpellate. At samantala, sa iba pang tampok na balita, itinalaga ni Pangulong Duterte si Executive Secretary Salvador Medialdea para pangunahan ang Independence Day Anniversary Celebration sa Rizal Park, Luneta, Manila bukas June 12. Si Big Sumintak sa detalye. Inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte si Executive Secretary Salvador Medialdea na pangunahan ang pagdiriwang ng ika-122 anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas sa Rizal Park sa Luneta. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na dahil nasa ilalim pa ng General Community Quarantine o GCQ ang Metro Manila, ay iniiwasan ni Pangulong Rodrigo Duterte na dumugin siya ng tao. Ayon kay Roque, sa ilalim ng GCQ, pinapayagan ang pagtitipon, subalit hanggang 10 katao lamang ang maximum. Inihayag ni Roque na pagkatapos ng flag raising at laying ceremony sa Rizal Park,
ay mapapanood ang video message ni Pangulong Duterte sa sambayanan kaugnay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Si Pangulong Duterte ay babalik sa Manila mula Davao para formal na i-anunsyo naman sa Lunes, June 15 ang magiging quarantine classification ng Metro Manila at Cebu City. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Hindi papayagan ng Philippine National Police ang anumang uri ng mass gathering sa pagunita sa ika-122 araw ng kalayaan bukas. Maging ang simpleng programa na gagawin sa Rizal Park, lilimitahan lang sa 10 tao ang papayagang dumalo. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Muling nagpaalala ang liderato ng Philippine National Police sa publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng mass gathering sa paggunita sa ika-122 taon ng Araw ng Kalayaan bukas. Partikular na pinalalahanan ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang mga organized group na nagpaplanong magkasa ng kilos protesta. Ayon kay Gamboa, mahigpit nila itong ipatutupad sa buong bansa bukas, maging sa isasagawang simpleng selebrasyon sa Rizal Park sa Maynila. Ayon sa General, nag-abiso na rin ang Interagency Task Force on COVID-19 na 10 tao lang ang papayagang dumalo sa idaraos na programa sa Rizal Park bilang pagtugon sa protocol sa ilalim ng General Community Quarantine. Ang PNP naman, magsasagawa bukas ng sabayang flag raising ceremony sa Campo Crame at sa lahat ng kanilang regional office sa buong bansa, kung saan limitado lang din ang bilang ng mga dadalo. Ang tema ng selebrasyon ngayong taon ay Kalayaan 2020, Towards a Free, United, and Safe Nation. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Sa kaugnay na balita, iginiit ng Department of Justice na bawal ang protest rallies sa panahon ng public health crisis. Si Moira Encina sa report. Nanindigan ang DOJ na bawal ang mga protest rallies ngayong mayroong public health crisis dahil sa COVID-19 pandemic. Ito ang sagot ni Guevara sa tanong kung mayroon bang criminal law na nagbabawal sa pagsagawa ng mga rally. Sinabi ng kalihim na pansamantalang ipinagbabawal ang mga rally na forma ng mass gatherings para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Guevara, ang mga lalabag ay maaaring patawan ng parusa sa ilalim ng mga umiiral na mga batas sa public health at hindi sa ilalim ng mga criminal laws. Sinigunda ni Guevara ang pahayag ni Interior Secretary Eduardo Año na mayroong mas ligtas na mga paraan para maiparating at mailabas ang mga protesta at batikos sa panahon ng COVID crisis. Una nang iniyag ng NUPL na walang batas na nagbabawal sa pagsagawa ng mga kilos protesta kahit mayroong pandemya. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live interesting times. Pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Ito ang simbolo ng inilusad na tracking system ng Department of Labor and Employment para sa mga overseas Filipino workers na nais na bumalik sa Pilipinas ngayong may COVID-19 pandemic. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ito ay tinatawag na OFW Assistance Information System o OASIS. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Naglunsad na isang tracking system ang Department of Labor and Employment para sa mga overseas Filipino workers na nais bumalik sa bansa ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Ito'y tinawag na OFW Assistance Information System o OASIS, kung saan sa pamamagitan nito ay matitiyak ang maayos na repatriation ng mga pauwing OFW. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, layo ng sistemang itong matiyak na maibibigay ng epesyente at napapanahon ng ayuda upang maibsan ang pangamba ng mga OFW sa panahong ito ng pandemya. Sinabi ni Bello na sa pamamagitan ng tracker na ito ay matutukoy ng gobyerno kung nasaan ang mga inililikas na OFW upang agad na makapaghanda ng tulong sa kanilang pagdating sa bansa. Binuuan niya ang sistemang ito upang mas mapabilis ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan sa mga kababayan nating nawala ng trabaho sa ibang bansa at napilitang pauwiin. Ang DOLE Command Center ang siyang mangunguna sa sistemang ito na magsisilbi rin bilang database para sa mga OFW na nawala ng trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Ilang sa mga kinakailangan aniya maihanda ng pamahalaan ay ang swab testing para sa kanila at maging transport patungo sa mga hotel na tutuluyan para sa quarantine at iba pang kinakailangan proseso. Kabilang rin sa maaaring matukoy sa pamamagitan ng tracker ay ang airline na sinakyan ng OFW,
health condition nito, address sa Pilipinas at iba pang mahalagang impormasyon. Pero para makasama sa tracking system na ito, kailangang mag-register muna ang isang OFW na nais makabalik sa bansa sa pamamagitan ng pag-log-in sa oasis.owa.gov.ph. Kailangan lang na i-click ang register at sagutan ng form. Magkakatanggap naman ang isang OFW na isang link na ipapadala sa kanya sa pamamagitan ng email para malaman kung naging matagumpay ang registration sa Oasis. Paalala naman ng DOLE sa mga OFW na sagutan lahat ng katanungan sa form upang maging epektibo ang tracking system sa kanila. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Sa iba pang balita, mayroong bagong reintegration program ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa mga overseas Filipino worker na apektado ng COVID-19 crisis at gusto nang manatili sa bansa. Alamin natin yan sa report ni Jennifer Cruz. Para higit na matulungan ng mga overseas Filipino worker na apektado ng COVID-19 at umuwi ng bansa, inilunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE ang reintegration program para sa kanila. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, bukod pa ito sa 10,000 pesos na financial aid sa ilalim ng Camp AKAP program ng ahensya. Sa reintegration program, anya, ay nasa 10,000 hanggang 20,000 pesos na ayuda para sa mga OFW repatriate na gustong manatili sa bansa. Meron tayong naibigay na tulong at ibibigay na tulong na sa mga nawalan ng trabaho na OFW. Kung nandun pa sila sa abroad, binibigyan natin sila ng $200. Ngayon, kung nandito na sila, na-repatriate na sila, we will give them the equivalent of $10,000 pesos. Yun po ang initial na tulong natin sa kanila. Now, the moment they're here and they will stay here permanently, meron tayo pong reintegration program for OFWs. Lahat ng OFWs will be given, unang-una, yung tinatawag nating immediate cash assistance between 10 to 20,000 pesos. Cash assistance po yan. Dagdag pa ng DOLE, sa mga umuwi na mga OFW na nagnanais makapagsimula ng negosyo, ay may ibibigay na tulong pangkabuhayan sa kanila. At maging ang mga anak ng mga OFW ay mapagkakalooban ng scholarship program. Now, in addition to that, meron tayong tinatawag na livelihood assistance for all OFWs. Pwede sila magnegosyo kung anong gusto nila, mabigyan sila ng kapital. Ayun po. At meron ding scholarship program for our OFWs doon sa mga anak nila. Covered lahat ng scholarship program ng OWA, yung mga anak ng mga OFW. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mahigit sa 35,000 na taxi at TNBS para makabiyahe sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ sa Metro Manila. Ayon sa LTFRB, ang pagbabalik ng mga taxi at TNBS units na mula sa iba't ibang transport network companies ay alinsunod sa Memorandum Circular 2020-018. Wala namang taas pasahe para sa mga aprobadong taxi at TNBS at cashless na transaksyon lamang ang papayagan bilang paraan sa pagbabayad. Paalala ng LTFRB, sundin ang mga protocol upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Kabilang ang pagsusuot ng face mask, ugaliin ang pagdidisinfect ng unit bago at pagkatapos ng biyahe o kada 2 oras. Paglalagay ng harang gawa sa non-permeable transparent na materyales at pagsunod sa passenger seating capacity na batay sa guidelines ng IATF at ng kagawaran ng transportasyon. Nagsama-sama ang 29 na metro at provincial bus operators para harangin sa korte ang pagpapatupad sa Memorandum Circular ng DOTR-LTFRB na nagpapawalang bisa sa umiiral na prangkisa ng mga kumpanya ng bus sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Sa pamamagitan ng Legal Counsel ng nagkakaisang grupo ng PUB operators, ay inihain ni Attorney Joseph De Jesus ang injunction with verified ex parte application for 72 hours temporary restraining order. Sabi ni Attorney De Jesus, ang planong EDSA bus carousel na naglalayong iisang ruta na lamang ng bus ang babiyahe sa stretch kahabaan ng EDSA ay gagawin ng pamalagian at
magiging hudyat ng katapusan ng prangkisa ng iba pang PUB. Patunay-an niya rito ang 31 mga bagong ruta na inilabas ng DOTR-LTFRB sa Metro Manila. Gate ng grupo ng mga operator, ito na rin ang mangyayari sa iba pang kasalukuyang ruta sa iba pang mga lugar sa buong bansa. Bukod anya sa walang nangyaring konsultasyon, ay pahirap ang tanging dulot nito sa mga pasahero sa nakalipas na linggo sa Metro Manila pa lamang. Paliwanag ni Attorney De Jesus, bukod sa wrong timing dahil sa ipatutupad ito sa gitna ng COVID-19 pandemic, aabot din sa 2 milyong pamilya ng mga bus driver at operator ang apektado kapag itinuloy ito ng DOTR-LTFRB. Ng 72-hour TRO, and eventually po magkakaroon po ng hearing for a 20-day TRO. And after that 20-day TRO, the court may decide to issue a writ of preliminary injunction. Abangan, pagbubukas ng klase sa August 24, tuloy na ayon sa DepEd. At full blast construction activities sa Marawi City, inaasahang magsisimula sa Hulyo. Antabayanan ang mga balitang iyan sa pagbabalik ng mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved NutriChoice, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChoice. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, IMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChoice with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat,
with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap. Pure Foods luncheon meat. Siyam katao ang naresto ng QCPD Station 7 sa isang umano'y terminal sa Cubao, Quezon City. Modus ng mga suspect ang pag-alok ng mga peking travel pass kasama ang package ng pagbiyahe pauwi ng probinsya. Si Erlo Bringas live mula sa Cubao, Quezon City. Eli, sinalakay nga ng mga tauhan ng Cubao City o Cubao, Quezon City Police Station yung isang terminal dito sa E. Rodriguez sa Quezon City na kung saan nag-o-offer ng mga peking travel pass na mismong package din para makauwi sa kanilang mga probinsya. Yung mga kababayan nating naabutan din doon sa nasabing terminal. Sinalakay ng mga tauhan ng QCPD Station 7 ang isang terminal ng mga van sa Barangay E. Rodriguez sa Cubao, Quezon City kaninang hapon. Ito'y matapos silang makatanggap ng impormasyon mula sa concerned citizen na may nagaganap na bentahan umano ng Travel Authority at instant nang makakauwi sa probinsya. Ayon kay QCPD Station 7, Chief Police Major Reggie Maramag, nagsagawa sila ng entrapment operation sa lugar kung saan nagaganap ang transaksyon. Dito nila nakumpirma ang sumbong na may gumagawa nga ng pagbebenta ng peking travel pass. Ang modus ng mga suspect, hihinga nila ng halagang 4,500 pesos ang kanilang biktima at sila na umano'y bahala sa travel pass kasama na din ang iba pang mga dokumento na kasama din sa ang paghahatid sa mga biktima pauwi nga sa kanilang mga probinsya. Tinanggi naman ng mga suspect ang iligal nilang ginagawa. Hindi nila alam na may ganitong iligal na pamemeke ng dokumento sa kanilang pinagtatrabahuhan. Nasabat na mga pulis sa mga peking dokumento tulad ng Travel Authority, Barangay Clearance at iba pa na kadalasang requirements nga para makauwi at makapasok sa isang probinsya ngayong panahon nga ng community quarantine. Itong complainants na pawang mga naloko ng mga suspect ang sumugod nga sa Cubao Police Station ngayong hapon at inabutan nga ng mga pulis doon sa sinalakay na terminal kanina na muntika na ding maloko ng mga suspect at maisakay sa van at umuwi nga sa nasabing probinsya. Ayon sa mga complainant, hindi nila alam na illegal palang ginagawa ng mga ito at nais lamang daw nilang makabalik sa kanilang mga probinsya. Samantala mahaharap sa kasong estafa and falsification of public documents ang mga suspect. Elisa ngayon nasa kustodiya na ng Cubao City Police Station o Cubao Quezon City Police Station. Itong naaresto mga suspect at muli nagpaalala ang mga pulis sa mga ating mga kababayan na ang pagkuha ng Travel Authority ay libre lang po para sa mga kababayan nating uuwi nga sa kanilang mga probinsya. At wag nilang kakagat sa mga ganitong modus upang makaiwas sa abala at maaari lamang daw itong makuha sa mga police station na malapit nga sa inyong mga lugar. At live mula rito sa Cubao, Quezon City para sa Eagle News, Erlo Bringas, we live in interesting times. Maraming salamat kay Erlo Bringas live, nag-uulat mula sa Cubao, Quezon City. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa iba pang mga ahensya ng gobyerno para sanayin at mapalakas ang kakayahan ng mga guro at maihanda sila sa blended learning. Sabi ni DICT spokesperson Adrian Etchaus, partikular na nakikipag-ugnayan sila sa Department of Education o DepEd, Commission on Higher Education o CHED, at sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Makatutulong niya ito upang maihanda ang mga guro sa pagbabagong dala ng new normal sa Education Center. Dagdag pa ng opisyal, maaaring ma-access ng mga guro ang mga webinar ng libre sa pamamagitan ng Facebook account ng ahensya. Resources.
So may mga training po tayo na ginagawa ng online learning management system, mga video conferencing platforms, at saka in using online educational resources. Una rito, sinabi ng DepEd na wala munang face-to-face classes hanggat walang available na bakuna laban sa COVID-19. Ayon sa ahensya, alinsunod ito sa naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi niya papayagan ang muling pagbubukas ng klase o ang traditional face-to-face classes hanggat walang nade-develop na bakuna. Inaasahang sa Hulyo magsisimula ang full blast construction activity sa Marawi City. Sinabi ni Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Eduardo Del Rosario, tiniyak sa kanya ng mga ahensya na kasama sa rehabilitasyon na nananatili ang December 2021 na target completion date kahit na ang bansa ay nasa gitna ng COVID-19 pandemic. Diyan niya tumigil ang paggawa o konstruksyon sa Marawi kahit may ipinatutupad na lockdown dahil sa COVID-19. Lahat ng implementing agencies at pati si Mayor Mahul Gandambra ng Marawi City. And I asked them regarding our timeline of December 2021. Itinuloy unti-unti ang pagtatrabaho. And I was assured by Mayor Gandambra last Wednesday that full blast ang ating gagawing construction activities starting ngayong July. Kasi na-release na ng mahal na Pangulo ang pondo na 3.6 billion last month. Matatandaang May 2017 na magdeklara si Pangulong Duterte ng martial law sa Mindanao matapos na okupahan ng teroristang ISIS-inspired Maute Group ang lungsod na nagresulta sa pakipagbakbakan sa mga puwersa ng gobyerno. Daan-daang katao ang nasawi sa sagupaan habang nasa 53 billion pesos ang halaga ng naging pinsala. Inanunsyo ng US Embassy sa Pilipinas na kanselado ang lahat ng immigrant at non-immigrant visa interviews nito na nakaschedule hanggang July 3 dahil sa community quarantine. Sa statement ng embahada na nakapost sa kanilang Facebook page, nakasaad na muli nilang ibabalik ang normal na operasyon ng visa services sa lalong madaling panahon, ngunit hindi pa sila makapagbibigay ng specific date sa ngayon. Humiling din sila ng pangunawa sa publiko. Ayon pa sa US Embassy sa Pilipinas, oras na maalis na ang community quarantine sa Metro Manila, ang mga apektadong aplikante ay kailangang i-reschedule ang kanilang visa interview sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang call center o sa pamamagitan ng online appointment system. Wala naman anilang babayaran sa pagpapalit ng appointment at ang visa application fees ay valid ng 1 taon sa bansa kung kailan ito nabayaran. Piratayang nasa 100 hanggang 200 domestic passengers ang na-stranded sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa Pasay City matapos na makansela ang kanilang flights. Karamihan sa mga ito, pabiyahe sana ng Mindanao. Humingi naman ng paumanhin ang Cebu Pacific sa pangyayari. Si Mayan Corbera sa detalye. Sa ilalim ng tulay ng NAIA Expressway sa Pasay, nagpalipas na magdamag ang may 100 hanggang 200 mga pasahero na stranded pa rin at hindi makabalik sa kanilang mga probinsya. Kabilang narito si Sara Dayondo. Emosyonal na si Sara dahil mag-aapat na buwan na raw siyang stranded dito sa Metro Manila at nais niyang makauwi sa kanyang probinsya sa Kabakan sa North Cotabato. Pabalik na raw sana siya ng Saudi Arabia noong March bilang domestic helper pero naabutan ng lockdown kaya minabuti niyang umuwi na lang ng probinsya. Para na nga po kami mga sardinas dito eh. Buong maghapon andito kami, kagabi ang lakas ng ulan, halos dito nga pumupunta eh. Nahihirapan po kami. Ina-adjust lang po namin yung sarili namin kung paano po kami makaabot hanggang umaga na hindi kami mababasa ng ulan. Kahapon pa po kami nananawagan na papasokin lang kami doon kasi hirap po tumira dito sa ilalim ng tulay. Yung mga pulis na po yun, kahapon po, sila pa po yung may lakas na loob na magalit sa amin.
na bakit kami pumupunta dito hindi pa oras ng flight. Oo, tama yun. Pero tinutulungan namin yung sarili namin kung kailan kami makakaalis dahil kung umaasa lang kami sa kanila, wala po kami mapapala, sir. Halos namamalimos na raw siya ng pagkain dahil ang dalang alawas ipinambili na ng kanyang tiket pa uwi ng lalawigan. Pero hindi niya inaasahang makakansila na naman ang kanyang flight. Hindi naman daw siya maaaring bumalik sa Baseco kung saan siya binigyan ng accommodation ng kanyang agency dahil na-schedule na ang kanyang flight. Alam naman po nila na sobra po kaming nahihirapan dito. Buong magdamag po andito kami, kahapon po mga alas 12 andito na po kami. Hinihintay po namin kung kailan kami i-update dito. Itong maghahapon na naman po, wala rin naman pong update sa amin. Actually kuya, nahihirapan po kami dito, sa totoo lang po. Sana naman po maunawaan din nila kami, tulad po din nila na may pamilya rin po sila. May pamilya rin po kami, naghihintay po sa amin doon. Sana naman po ma-appreciate nila kung ano yung nasa saloobin namin na mga stranded po dito. Ilang months po kami nagtitiis dito. Makamit lang po yung pangarap namin para po sa pamilya namin. Pero ano pong nangyari? Nauwi po sa wala. Ngayon po, halos nagkabaon-baon kami sa utang. Ganito rin ang sitwasyon ni Ali Tasim at Kimar Marisala na kapwa taga Zamboanga. 10:30 kanina umaga sana ang kanilang flight pa Zamboanga pero hindi nila alam na nakansela pala ito at sa Hulyo pa makakabalik ng probinsya. Kagabi po kami dumating sir, nung 7 p.m. po. Ang akala po kasi namin yung flight namin ngayong araw, 10:30. Kaya lang nung pagpasok namin ng airport, sabi nila wala daw flight pa Zamboanga. Yun nga po kaya medyo naano rin kami. Humingi na kami ng tulong doon, wala daw sila operation ng ano din i-book daw online, kaya lang hindi kayo marunong mag-online sir. Wala nang available sa June sir, sa July pa, 10 buwan pa kami dito. Pag nag-rebook kami, chinek namin, wala nang available sa June. Sa July pa sir, 1 buwan pa kami dito sa ilalim ng July, kawawa naman kami dito sir. June 10 naman dapat ang flight ni Risa Pandim pero hindi siya pinapasok kahapon sa airport dahil naribok na ito sa 27. Ang masakit ayon kay Risa, wala siyang mauuwian dito sa Metro Manila dahil natapos na rin ang binigay na accommodation ng kanilang travel agency. Apila nila sa gobyerno, tulungan silang makauwi ng probinsya kahit sa pamamagitan ng Balik Probinsya Program. At sana po, kami ay nananawagan po na makauwi po sa aming mga pamilya, lalo na po si President, na sana makita niya to. Ang hirap-hirap dito mag-stay. Yung mga kabarangay namin po dyan, yung mga gobernador namin, sana wag na nilang i-close. Yung mga LGU, tanggapin kami na makauwi kami doon. Kahit nag-quarantine kami nila na 14 days, basta lang makauwi kami doon. Tanggap namin yun. Wag naman ganito na nahihirapan kami dito. Humingi naman ang paumanhin ng Cebu Pacific dahil limitado ang kanilang operasyon. Hindi raw nila kontrolado ang sitwasyon dahil sa epekto ng COVID pandemic. May mga LGU kasing nililimitahan o kinakansila ang pagpasok sa kanilang lalawigan sa pangambang magkaroon o dumami ang human transmission. Kailangan may coordination ka because hindi ka papayagan mag-fly na walang approval ng LGU. And if you're only allowed 1 flight a week or kung yun lang ang pinayagan sa'yo, yun lang yun. So we're trying to work with the LGUs para dagdagan nila or payagan kami magdagdag ng additional flights para makalipad na yung mga stranded. Pero as it is now, if you are flying to Davao or General Santos, the next available flight na may bakanting upuan is July na po. July na. Hindi naman din control ng airline na bakit ganun lang yung mga flights namin. Kasi yun lang ang binigay ng gobyerno eh. Opo. So yun, it's really something that's beyond our control. Hindi naman din namin kagustuhan na mag-cancel ng mga flights kasi yun lang yung meron tayo. Umapila ito sa mga pasahero na wag munang magtungo sa terminal kung hindi pa kumpirmado ang kanilang flights. Nagpapadala naman anya sila ng abiso sa pamamagitan ng text, calls at emails. Hindi rin anya kailangan bumili ng panibagong ticket o magbayad kapag pinarebook ang kanilang mga ticket. That we don't fly, obviously, hindi na kami everyday na flight, which also means that
which also means that we are not, which means that yung mga pasaherong nakabook on the flight between Manila and Davao, nagre-rebook ngayon at nag-aagawan mag-rebook, nag-uunahan mag-rebook doon sa mga upuan na bakante on that flight that is only allowed once a week. Para sa Eagle News, Mehan Corvera, we live in interesting times. Sa ibang balita, ilang kongresista hiniling kay Pangulong Rodrigo Duterte na i-veto ang anti-terrorism bill. Ang detalye sa report ni Eden Santos. Umapila kay Pangulong Rodrigo Duterte si Agusan del Norte 1st District Representative Lawrence Fortun na i-veto ang anti-terrorism bill. Ayon kay Fortun, naniniwala siya na maging ang mga kasamahan niya sa Kamara ay welcome sa kanila ang pag-veto sa anti-terrorism bill ni Pangulong Duterte. Dapat din umanong ikonsidera ng Pangulo ang opinyon ng mga eksperto at sentimiento ng publiko, bunsod na rin ang ilang probisyon ng bill na sinasabing unconstitutional. Anya, bagaman sinusuportahan nila ang kampanya laban sa terorismo at palakasin ang ating defense at law enforcement agencies, subalit batay sa konstitusyon ay kailangan na protektahan pa rin ang political rights at kalayaan ng mga tao. Una rito, kinumpirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque na natanggap na ito ng Malacanang at pinag-aaralan na ng legal office. Sinabi ni Roque na malalaman sa loob ng 30 araw kung ano ang magiging aksyon ng Pangulo. Ang anti-terrorism bill ay maaari umanong pirmahan ng Pangulo o kaya ay hayaan lang ito hanggang mag-lapse into law o pwede rin naman niyang i-veto. Binigyang diin ni Fortun na sakaling i-veto ng Pangulo ang bill, maaaring bumalangkas muli ng bagong version ng Kamara sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa Hulyo pagkatapos ng State of the Nation address ng Pangulo. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, 2 Chinese national na umano'y sangkot sa pagdukot ng 3 Chinese national patay sa engkwentro. At pagbibigay ng ayuda sa mga residente ng Tiwi Albay nagpapatuloy. Ang detalye sa pagbabalik ng mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved NutriChocs, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChocs. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, IMAC UPB Roof Corporation. Hey,
Hi! Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May sugar-free white coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the new Manila International Airport in Bulacan, Bulacan is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Napatay sa follow-up operation ng PNP Anti-Kidnapping Group ang dalawang hindi pa nakikilalang Chinese national na pininiwalaang sangkot sa pagkidnap ng tatlong Chinese national na una nang na-rescue ng mga otoridad. Una nang naresto ng PNP AGILA sa Pasay City noong Sabado ang dalawang suspects na pawang mga Chinese national din. Ang detalye sa report ni Marga Bell. Dead on the spot ang dalawang hindi pa nakikilalang Chinese national matapos makipagbarilan sa mga tauhan ng PNP Anti-Kidnapping Group at CIDG Pampanga sa Angeles City. Nagsasagawa ng backtracking investigation ang mga tauhan ng PNP AKG nang mamataan nila ang kulay puting Hyundai Starex van na tumutugma sa deskripsyon ng sasakyang ginamit sa pagdukot sa tatlong Chinese national na una na nilang na-rescue sa isang hotel sa Angeles City noong June 1. Sinubukan daw nilang parahin ang sasakyan para beripikahin ito, pero bigla umanong nagpaputok ang mga sospek na ikinasugat ng isa sa mga tauhan ng AKG. Dito na gumanti ng putok ang mga pulis hanggang sa mapatay ang dalawang sospek. Nabawi sa kanila ang dalawang caliber 45 pistol at isang M4 5.56 rifle. Noong Sabado, una nang naaresto ng AKG sa Pasay City ang dalawang sospek sa kidnapping na nakilalang si Yang Jun at si Wu Zehan. Positibo silang kinilala ng tatlong Chinese na kanilang nabiktima. Ayon sa mga biktima, may iba pang hawak na kidnap victim na kapwa nila Chinese sa mga sospek na pinaniniwala ang itinatago sa iba pang lugar. Sinampahan na ang mga sospek ng kasong kidnapping for ransom habang patuloy ang pagtugis sa iba pa nilang kasamahan at pag-rescue sa iba pa nilang biktima. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Umabot na sa 2,488 ang kaso ng COVID-19 sa Quezon City as of June 10. Batay ito sa datos ng Department of Health o DOH na dumaan sa validation ng QC Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESU, health center staff at mga opisyal ng barangay para masigurong sila ay residente ng lungsod. Ayon sa QC-LGU, mula sa kabuang bilang, 2,322 ang kumpirmado na ng CESU at 928 ang active o recovering cases. 1,195 naman na COVID-19 patients sa lungsod ang gumaling mula sa sakit, habang 199 ang bilang ng nasawi. Bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Cebu City, umakyat na sa mahigit sa 3,000.
Si Joey Morales ng DYFX Radyo Agila Bisaya sa detalye. Umabot na sa 3,089 ang bilang ng mga COVID-19 positive sa Cebu City matapos makapagtala ng 101 mga bagong kaso kahapon na Hunyo 10. Bagaman patuloy ang pagtaas ng bilang nito, nasa 56% naman ang recovery rate sa lungsod. Sa pahayag naman ni Cebu City Mayor Edgardo Labella, hindi pa rin dapat pakampante ang mga mamamayan. Bagaman mataas ang porsyento ng recovery rate sa lungsod, marami pa rin ang nagpo-positibo dahil na rin sa isinagawang massive testing at contact tracing sa lungsod. Kahapon nakapagtala ito ng 9 na mga bagong laboratory negative mula sa mga barangay Talamban, Pasil, Suba, Sawang Calero at Careta. Umabot na ngayon sa 1,719 ang total recovery sa lungsod. Isa naman ang naiulat na namatay mula sa Barangay Apas. Nasa 34 na ngayon ang bilang ng mga nasawi dahil sa nasabing virus. Yan ang mga huling kaganapan dito sa Cebu City. Ako si Joey Morales para sa Eagle News, and we live in interesting times. Wala nang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Zambales. Sa report ni Eagle News correspondent Jocelyn, ito ay matapos na magnegatibo sa COVID-19 RT-PCR test ang 2 active cases sa probinsya. Pawang nakatira sa bayan ng Iba at San Marcelino ang huling COVID patients doon. Sa kabuuan, 24 ang naitalang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Isa naman ang namatay dahil sa nasabing virus. 3 paglindol ang naitala sa Bulkang Taal. Ayon sa datos ng PBOX, ang paglindol ay dulot ng rock fracturing processes sa kabuuan ng edipisyo. Naitala naman ang mahinang stem mula sa bent ng main crater at fissure bends ng Daang Castilla Trail. Nanatili pa rin sa Alert Level 1 ang status ng bulkan. Pagbibigay ng ayuda sa mga residente ng Tiwi Albay nagpapatuloy. Sa gitna ng community quarantine, si Eagle News correspondent Vincent Mendoza sa detalye. Kahit nasa ilalim na ng Modified General Community Quarantine ang bayan ng Tiwi, nagpapatuloy pa rin ang pamimigay ng ayuda para sa bawat sambahayan. Inihahanda na ng lokal na gobyerno ng Tiwi ang mga food packs na ito ay pang 5th batch mula nang ipatupad ang community quarantine. Ito ay ipamamahagi sa halos 13,476 na households ng nasabing bayan. Samantala, malaki naman ang pagpapasalamat ng mga PUG drivers na binigyan ng special permit para makapag-operate sa ilalim ng MGCQ dahil sa subsidy na natanggap nila mula sa lokal na gobyerno ng Tiwi. Samantala, malaki rin ang pagpapasalamat ng LGU Tiwi sa San Miguel Foundation dahil sa kanilang donasyon na disinfectant powder. Mula rito sa Tiwi Albay, para sa Eagle News, Vincent Mendoza, we live in interesting times. Abangan, 6 katao patay, 3 sugatan dahil sa matinding pagbaha na dulot ng rainstorm sa Central China. At ating kilalanin ang isang calligrapher na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon lalo na sa mga kabataan kahit ngayong may COVID-19 pandemic. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free.
Vet-approved NutriChocs, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChocs. Magnolia Chicken Templados. Delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat. Pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef. Ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda. Kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Matinco. R Square Variables Incorporated. Compizel Enterprises. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. IMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents. Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChocs with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChocs. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Mahigit sa 60,000 female green turtles ang nadiskubre ng mga researchers sa Australia nang kanilang bisitahin ang Rain Island na siyang largest nesting site sa buong mundo. Sa kauna-unahang pagkakataon ay gumamit ang mga ito ng drone para i-monitor ang bilang ng migrating sea turtles. Matapos nito ay sinabi ng mga researcher na malaking tulong ang paggamit ng drone dahil umakyat pa sa mahigit 50% ang bilang ng mga sea turtle na kanilang na-monitor kung ikukumpara sa una nilang naitalang bilang. Ang kanilang pananaliksik ay bahagi ng Rain Island Recovery Project kung saan kabilang sa proyekto ang pagsasayos ng nesting beaches at paglalagay ng mga bakod upang maiwasan ang pagkamatay ng mga pagong. Sa unang pagkakataon, napilitan ang mga astronomical observatory sa Northern Chile na magsara. Ito ay dahil sa epekto sa kanilang bansa ng COVID-19. Ayon sa Astronomical Observatory sa lugar, inaasahan nilang mabibinbin ang ilang impormasyon na nakokolekta ng mga astronomer at researcher sa nasabing pasilidad. Inanunsyo ni Jinky Pacquiao na magbibigay siya ng premyo sa kanyang mga subscribers sa YouTube. Ayon sa may bahay ng Filipino boxing champion Manny Pacquiao,
Mayroong 100,000 pesos na premyo ang ipamimigay sa mga mapalad na mapipili nitong subscriber. Ibinahagi rin niya ang paraan kung paano mapasakamay ang premyo, gaya ng pag-subscribe sa kanyang YouTube channel. Hinikayat din ito ang mga subscriber na magbigay ng suwestyon kung ano ang nais nilang isusunod na vlog. Umaabot na sa halos 600,000 subscribers ni Jinky sa nasabing video sharing platform. Gumawa naman ng bagong kanta para sa COVID-19 frontliners ang sikat na singer na si Arnel Pineda. Ginawa nito ang kantang Your Soldiers para magbigay pugay sa tapang ng local heroes na itinataya ang buhay para labanan ang COVID-19. Bukod dito, ang kanta ay nananawagan din anya ng pagkakaisa ngayong panahon ng pandemic. Mula pa noong 2007 ay nakilala si Pineda bilang lead singer ng sikat na US band na Journey. Kasama rin si Pineda sa UNICEF benefit show noong nakaraang buwan, kung saan kinanta nito ang Don't Stop Believin'. Ipinabatid ni Presidential Spokesperson Harry Roque na kinokolekta ng gobyerno ang mga di nabayarang buwis ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ginagamit din anya ng gobyerno ang lahat ng mapagkukunan ng pondo para suportahan ang pangailangan ng mga Pilipino na apektado ng COVID-19 crisis. Ang pahayag ng Malacanang ay kasunod ng naging panawagan ni Senator Rizon Tiberos sa gobyerno na kolektahin ang unpaid taxes ng mga POGO sa halip na mga online seller. Sinisingil po natin, Senator Ontiveros, di po natin sila pinalulusot. Hindi po sila po pwedeng magbukas nang hindi nagbabayad ng kanilang mga buwis. Maaari nang ma-avail ang video consultation sa Konsulta MD. Ayon sa Department of Health o DOH, mayroong 30 telemedicine doctors mula sa ahensya ang nag-volunteer para magbigay ng konsultasyon sa ilalim ng Healthcare Warrior Program nito. Ang serbisyo ay available sa Konsulta MD app hanggang June 22. I-download lamang ang nasabing app at pumili sa alinmang plans nito. Maliban sa DOH volunteers, maaari ring magpakonsulta sa mga licensed konsulta MD doctor. Nagbibigay rin ang mga doktor ng e-prescription at e-laboratory. Layo nitong maiwasan na magtungo pa ang publiko sa mga ospital para makaiwas sa nakahahawang COVID-19. Isa lang ganap na bagyo ang low pressure area na binabantayan ng Pag-asa. Pinangalanan itong bagyong Butchoy. Ayon sa Pag-asa, malaking bahagi ng bansa ang makaranas ng pag-ulan. Alamin natin ang lagay ng panahon mula kay Chris Perez, ang Senior Weather Specialist ng Pag-asa. Ng alas 2 ng hapon, ito yung naging ganap na isang bagyo na at binigyan nga natin ng local name na si Butchoy. So ito yung latest satellite imagery. Mapapansin natin na yung makapal na kaulapan associated not only with Butchoy but also meron din po tayong southwest monsoon dito sa may bandang southern Luzon, Visayas at maging dito sa western section ng Mindanao. So itong si Butchoy kanina alas 4 ng hapon ay tinatayang nasa layong 75 kilometers ang layo northwest ng Daet, Camarines Norte o sa layong 95 kilometers silangan nga ng Infanta, Quezon. Taglay ni Butchoy, lakas ng hangin na umabot hanggang 45 kilometers per hour malapit sa gitna nito at yung pagbugso ng hangin ay posibleng umabot po na hanggang 55 kilometers per hour. Ito naman kumikilo sa direksyon pa west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. So bagamat nandito pa yung bagyong si Butchoy, dahil nga sa pinag-iba yung habagat, nakakaranas na rin ng mga pag-ulan, hindi lamang yung mga areas over central and southern Luzon, ilang bahagi ng Visayas, kundi maging hanggang dito sa western section ng Mindanao. At dahil nga yung si Butchoy po ay nag-develop from a low pressure area, nag-develop into a tropical depression at napakalapit na po sa kalupaan ng ating bansa, agaran po tayong may warning signal number 1, nakataas sa mga lalawigan nga ng Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan at maging dito rin sa Metro Manila. Warning signal number 1 sa Rizal, sa Quezon kasama nga ang Polillo Island, sa Laguna, Cavite at dito sa may Camarines Norte. So
So, yan po yung mga areas kung makikita natin sa map. Yung lahat mo na naka-blue, currently may warning signal number 1. So, ano po ba ibig sabihin nun? Makakaranas po ng mga pag-ulan, pagbugso ng hangin. And we're expecting this particular weather scenario to persist within the next 24 hours po. Ano nga po ba yung inaasahan natin on next 24 hours dahil sa bagyong si Butchoy? Sa pagitan ng ngayong hapon hanggang bukas ng umaga, posibleng makaranas ng katamtaman hanggang sa malakas na ulan. Paminsan-minsan intense rains po sa Calabar Zone, sa Camarines Norte, Camarines Sur, sa Albay, sa northern portion ng Palawan kasama ngayong Calamian at Cuyo Group of Island, sa Occidental Mindoro, Marinduque at sa Romblon. So ito po yung mga lugar na moderate to heavy with the times intense rains. Samantala, moderate to heavy rains naman sa gitnang Luzon, buong Central Zone, dito rin sa Metro Manila, Western Visayas, sa Oriental Mindoro, sa natitirang bahagi ng Bicol Region at sa Palawan. But yung pag-ulan po dito sa Metro Manila, hindi naman natin naasahan na tuloy-tuloy at walang tigil. Ito po yung particular pattern na nararanasan natin nitong mga nakalipas na 2 oras. Biglang busong malakas na ulan, hihinto, posibleng magkaroon ng moderate na pag-ulan and heavy, pahinto-hinto po ba. But sa buong magdamag at posible hanggang bukas ng umaga, maranasan natin to hindi lamang sa Metro Manila, kundi nga dito sa mga lalawigan na nabanggit natin. Samantala, light to moderate na paulan sa natitirang bahagi ng Luzon at ng Visayas. So bakit po pati yung Visayas mayroong paulan na inaasahan? Dahil nga po sa pinag-iba yung habagat nitong tropical depression na si Butchoy. Sa pagitan naman ng bukas ng umaga hanggang sa Sabado ng umaga, asahan yung mga pag-ulan, moderate to heavy sa gitnang Luzon. Metro Manila pa rin kasama, Calabar Zone, sa northern portion ng Palawan kasama ngayong Calamian at Cuyo Island, Mindoro Provinces at Pangasinan. Light to moderate naman na paulan, Western Visayas at natitirang bahagi ng Luzon. So generally within the next 24 to 48 hours, asahan nga natin maulan sa nakararaming bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon, kasama na nga dyan ang Metro Manila. At dahil dito, 24 to 48 hours, bagamat hindi tuloy-tuloy, magiging madalas pang pag-ulan, posibleng magkaroon tayo ng pagbaha at rain-induced landslide. Lalo-lalo sa mga lugar na na-expose sa heavy or prolonged rainfall. Sa mga lugar na mababa or yung mataas already identified as high-risk area pagdating sa pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya patuloy pa abiso natin sa ating mga babayan na maging alerto po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. At ganoon din yung makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster risk reduction management officers para sa mga gawaing pangkaligtasan. Samantala, unti-unti nang nararamdaman sa ilang bahagi ng Luzon ang epekto ng Bagyong Butchoy. Sa ulat na ipinadala ni Eagle News correspondent Daisy Castañeda, ilang lugar sa La Trinidad, Benguet ang nakararanas ng maulang panahon mula kaninang hapon. Pinayuhan naman agad ng lokal na pamahalaan ang mga residente na gawin ang kaukulang pag-iingat. Inanunsyo ni NBA star LeBron James na plano nitong magtayo ng isang charitable organization para protektahan ang voting rights ng mga Black American. Kasama ni LeBron sa bubugsang organisasyon ang iba pang atleta. Kasunod ito na nangyaring kilos protesta sa Amerika na nanawagang itigil na ang racial discrimination. Ayon kay LeBron, tatawaging more than a vote ang kanyang charitable organization na layong hikayatin ng African Americans na magparehistro at bumoto sa gaganaping eleksyon sa kanilang bansa sa Nobyembre 3. Posible ring maging bahagi si LeBron James bilang co-producer sa ilalabas na documentary tungkol sa nangyaring Tulsa Race Massacre noong 1921. Sa kauna-unahang pagkakataon ay magiging virtual ang pagsasagawa ng UN General Assembly ngayong taon. Ito ay dahil pa rin sa nararanasang coronavirus pandemic sa buong mundo. Nakatakda ang nasabing pagpupulong sa September 22 hanggang 29. Pero gagawin pa rin ito sa pamamagitan ng nagdaang recorded speeches ng mga world leader. Ito ang sinabi ni Tihani Muhammad Bande mula sa Nigeria sa pamamagitan ng isang liham para sa mga bansang kasapi ng UN. Anya,
kinakailangang magsumite ng hanggang 15 minutes embargoed speech ang mga member states sa UN, 5 araw bago ang nakatakdang pagpupulong. Maaari rin namang dumalo ang isang diplomat sa mismong sesyon kung saan ang mga talumpati ay ibo-broadcast mula sa podium ng UN Assembly Hall. Ang General Assembly ay ang pinakamalaking diplomatic gathering sa buong mundo na kinabibilangan ng mga world leader. Sa kasaysayan ng UN, hindi pa ito ang assembly mula nang pasimulan ito noong 1945. Anim katao ang patay habang 3 ang sugatan dahil sa matinding pagbaha na dulot ng rainstorm sa Central China. Isang residente naman ang naiulat ng Emergency Management Department ng Beijing na nawawala. Tinatayang nasa mahigit sa 200,000 residente ng Central China ang inilikas ng otoridad at ang mahigit sa 1,000 kabahayan ang napinsala ng matinding pagulan. Nakakaapekto rin ito sa turismo ng China matapos sirain ng mudslide ang kanilang 30 tourist site. Ayon sa Emergency Management Ministry, nasa $550 million ang halaga ng iniwang pinsala ng pananalasa ng rainstorm sa kanilang bansa. Isang kilalang calligrapher ang patuloy na nagbibigay ng inspirasyon lalo na sa mga kabataan para matutunan ang visual art na may kinalaman sa magandang pagsulat. At kahit may COVID pandemic, tuloy lang ang aktibidad ni Chloe Arun o mas kilala bilang The Letterer. Atin siyang kilalanin sa report ni Mylene Mariano Rivera. Pamilyar ba kayo sa calligraphy? Ang calligraphy ay isang visual art na may kaugnayan sa pagsusulat. At ang aking ipapakilala sa inyo ay isang calligrapher na si Chloe Arun o mas kilala bilang The Letterer na magandang magsulat gamit ng special pen o brush. Sa kanyang murang edad, nakitaan agad ng talento si Chloe sa fashion sketches at lettering. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng iba't ibang workshop si Chloe para i-promote ang visual arts at writing crafts sa mga kabataan dahil isa rin siyang illustrator at watercolorist. At ngayong may pandemic, nagawa nitong mag-illustrate ng children's books para talakayin ang COVID-19 sa pakikipagtulungan ng University of the Philippines. Ang maganda nito, libre ang mga aklat at pwedeng i-download mula sa Department of Human and Family Development Studies Division ng UPLB. I know that we have lots of uncertainties of what's going to happen tomorrow or in the coming days or months. We have questions in our minds of when will this pandemic stop. So I encourage you, if you have gifts, if you have talents, you can use them to bring hope and encouragement wherever God has placed you. You can make a difference. You can be the salt and light. We really don't know what the future holds, but we can be sure of who holds the future, and that is God. So let's just keep on praying, keep on hoping in Him because better things are yet to come. Sa susunod na 3 linggo, nakatakda na ring ilabas ni Chloe ang kanyang sariling merchandise, gaya ng apparel, bags, mugs at canvas na may nakasaad na makabuluhang mensahe. Dahil isang kilalang calligrapher ng Cultural Center of the Philippines at social media influencer si Chloe, patuloy siyang nagbibigay ng inspirasyon sa pamamagitan ng pagtuturo at magandang paraan ng pagsulat. Para sa Eagle News, Mylene Mariano Rivera, we live in interesting times. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph.
Panoorin ang Mata ng Agila at ang iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Llamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times.